sugar white. Saluan mo ito kay Panday Init. Sabi na, oras may gagawa ka. Tablespoon. Jessah, 4 cups of flour. Cups. 4 which three. Baking powder. Langan ko dito. Tumulong ko siya. Tama na. Wala, duha mo na butang na. Okay. Bigyan mo dito. Ay, gini ko. Salt and salt. Ito na Baking powder. baking powder. Yes. Sa bulan ba dito? Dili lang ba dito yeast lang? Yes, ang baking powder. Ano to? Oh, kami ng baking powder mo pa mga butang. Yes. Nagipot mo ka dito ng pang-scratch. Wala man may katong harina. Asa ng itlog, Ron? Nawala ito ka. Kaya ko sa pizza. Milk. Lala 4 cups of milk. Milk. So, let's three. And salt. 1 teaspoon for salt. Cheese. Ilan na pwede nyo ba? Ano pa mo dito ka? Paano na? Ipat. Ayan. 4 eggs. 4 eggs. Sugar. Ay, may ganin mo. 1
1 kilo of oil. Saan eh? Baking powder. Baking powder. Yes. Sa bulan. Kaya ko sa pizza. Milk. Let's see. Salt. 1 teaspoon for salt. 1 kilo. Kaya mo na nag-bitso eh. Ganito flat. Ano ka na? Gusto ko milk. Milk ko yun. Okay. Bubat ko kung silipang ko ba? Serve na lang ba? Nanti pang sa kamot na dito ito. Uy! Hello. Hello. Kamusta na natin? Ano na rin yung bibe? Ano ba sa'yo, Sai? Hi! Puto, Jin. Uy, napay puto! Balik. Isa lang hindi. Mga tagaan, mga bata. Bata rin yun siya. O, Jin, lang matandang ko. Kasunod na mga... Wait, thank you, diha. Thank you! Tabok ko na lang, tabok! Kan sila mga sipap. Yan na siya patandaan na. Taga-ijig puto, Jin. Kanang mga... Dali, bitsa lagi apel ginahan. Sila. Lain, sad. Video ya, video. Dili ka? Pero kami nang po. Ano? Apa? Ano, dili na pwede na tapos. Bakit tayo na ko lang? Ano ba?
Puto, puto. Puto. Napay puto. Ay, kamo. Oh, gipictuhan mo. Tingnan ba? Padayon. Oh, sa isa lang. Kanotan. Dali na. Dawa. Wala ka mo. Ayan, sarap. Mas iyo, may picture mo nang inom sa bag. Ay, po, Diyos. Ito. Sa. Uy. Dali ka kayo. Dali na dong ah. Oh, dali oy. Bakit ba? Yummy! Asan magtutin? Gade. Ka, dili. Dapat ka lang dito ng mamangkol na buwan. Ulis pa naman ni bata. Ikan bi dito tumoy. Oh, dari ka. Apa pa di ma? Ang grabe utat. Ay, awa. Abet utang. Bajaman sa mga.